Kagnay naman sa Lindol, malapit sa Mati, Davao Oriental. Makakausap natin si FIVOX Director Dr. Renato Solidum. Director Solidum, magandang araw po. Si Ruth Cabal po, ito ang balitang hali. Magandang araw, Ruth. So far po sa monitoring nyo ngayon, meron po bang pinsala o mga nasaktan doon sa magnitude 5.9 na Lindol po dyan sa Mati, sa Davao Oriental kanina? Wala po kaming nakukuhang anumang report na may napinsala o nasaktan. At ito naman na expected na walang damage kasi po ang epicentro ay nasa dagat. At ang intensity na mataas na na-report ay intensity 4 lamang. At kapag ganito ang intensity, ay wala pong damage. At ang mga damage na posibleng mangyari sa mga gusali, nagsisimula sa mga intensity 6. So linawin lang po natin. So sa ngayon po, dyan po sa lugar na yan, ay wala pa kayong namomonitor na naapektuhan. Sabi nyo kasi yung mga gusali, mga magnitude 6. Wala po kaming namomonitor at wala kaming inaasahan. Pero ito po ba ay may tuturing na malakas o may mga aftershocks pa po ba? Yung magnitude na 5.9, moderately strong. Bagyang malakas na po ito, kaya lang ang distansya po ng mga bayan o syudad ay malayo na po. Kasi nasa dagat, ano? Kaya yung pag-inig niya na umabot ay hindi ganun kalakas. Ngayon, pagdating sa aftershocks, posible pong magkaroon ng mga aftershocks dahil po sa Lindol kanina, pero dahil nga malayo na rin sa mga kalupaan o kabayanan yung epicentro, baka yung marami dito ay hindi na maramdaman ng mga tao. Doctor, yung ano po ba yung tsunami? Is there a possibility na posibleng maging kasunod nito po? Wala pong posibilidad na magkaroon ng tsunami dahil sa Lindol kanina. Sa kadahilan ng magnitude ay wala pang magnitude 6.5, umalapit sa 7, 5.9 lang. At napakalalim po ng Lindol, 64 kilometers mula sa ibabaw, na kadalasan kapag malakas ang Lindol, dapat mababaw din ang Lindol mga 30 kilometers per below. So hindi po pwede magkaroon ng tsunami sa Lindol kanina. Okay, maraming salamat po FIVOX Director Dr. Renato Solidum. Maraming salamat din.